we're here at the DUMBO. Ayan. O, diba? First time ko makapunta dito. So, going here, pwede kang maglakad sa Brooklyn Bridge, tapos mapunta dito. Pero medyo mahaba-haba. But, nag-cab kami or nag-Uber kami para makapunta dito. And it's like 10 minutes, 15 minutes galing sa hotel namin. But yeah. Ay naga guys, so dito tayo sa may Pebble Beach. Ayan, maganda mag-picture dito guys kasi makita mo talaga yung Brooklyn Bridge right there. Hindi pala ito yung Brooklyn Bridge, sorry. ibang bridge to. Ito yung Brooklyn Bridge guys. So ayan. Magandang view yung part na to and pwede ka rin mag-chill kasi may mga upuan din dito sa side na to. Yeah, magandang lakad-lakaran and chill-chill lang, di ba? Tapos meron din doon parang carousel sa side na yon. So, pwede kayong pumunta doon sa part na yon kung may mga kids kayo. Ayan. Magandang maglakad-lakad lang dito and makikita mo din yung yung view ng buong New York. I mean, not buo, but like the New York City. So, yeah. And if ever naman guys na gutom kayo, meron din ditong mga restaurant, which is West Elm. Ayan, pwede kayong kumain dyan. But hindi pa kami gutom, so mamaya kami kakain. Pero napakagandang view kasi habang kumakain ka, syempre ito ang view mo guys. Yan ang view mo, diba? Tinatry namin yung figure out kasi pag may pasukan dito, may entrance dito, tapos pwede kang umakyat sa taas para sa rooftop view. So hinahanap namin yung part na yun dito. Cute nito guys. So, may mga iba't ibang shops dito sa loob. And, feeling ko, ito yung packet sa taas. Yan yung packet sa taas para sa rooftop view. So, pumasok kami dito guys sa isang parang food court. Parang ganun. So, ang dami palang mga pwedeng pilihan dito ng mga pagkain. Hindi lang ito, Smash, New York. According dun sa nabasa ko, nag-start yung trend sa Smash, New York. Yung Smash Burger sa New York. And it's one of the most popular burgers ever. It's pinakamasarap. For me, yun yung pinakamasarap na burger, yung Smash Burger. But yeah, there's like a lot of like food stall here na pwedeng yung puntahan. Meron din pasta bar. Yeah. Yun nga yung rooftop. So, nahanap ko na kung saan yung entrance ng rooftop. We'll see if pupunta kami sa taas. We're gonna try the pancake from Clinton Baking Company. We'll see kung masarap. Which one is better? Golden Liner? Golden Liner. Let me try. Okay lang. Tikman natin with the berry. Okay lang din. The thing is, crispy siya sa labas. Hindi ko alam. Okay lang. Okay lang guys. Tapat lang. Okay guys, so we're here now at Rice, New York. Para siyang flyover sa Las Vegas. I'm really excited.
guys, next stop naman natin is Madame Tussauds. Exciting naman. It's the first time ko. And feeling ko marami siyang floors. Kaya ma-enjoy namin. Okay, we're gonna start at the glow. So this is the glow. Then, naman ang mga camera dito, guys. Okay, simulan natin, guys. Yeah, she's my girl, Ariana. Girl, you look cute. Matangkad ka pa ng, makabakat ka pala ng konti sa akin. Ayan, fun. Hello, Riri. What's up? Is this Kim? Oh, is that Kim? He's short. Cut me. Miss Anne Hathaway. Let's go, Mima. Is that our new jelly? Oh, hell yeah. Guys, now we're gonna do the 4D movie experience. Diba? May pag-glasses siya, Mima. Okay. Ano? Okay guys, so tapos na kami sa Tadhana. Hindi ako nakapag-video doon kasi nahiya talaga ako dahil suffer ba? Super dami ng tao. Tapos, wala. Gusto ko lang mo-feel talaga yung vibe. But we're gonna go now to Summit again. Kasi nighttime and I feel like mas maganda siya sa night. Actually, siya nakaisip nun. So, ayun. Tapos, mag-iinom din kami doon.
because it's a celebration. Rooftop deck ng Summit, guys. There you go. Ang ganda, di ba? Mas maganda talaga siya sa gabi. So, puntahan niyo dito, guys. Puntahan niyo dito pag gabi.